Sit back and relax. Lang na kiwi. Nothing else matters. Embassy Whiskey. Lucky Period Pills! With ice cream. Wetness at lagkit? Look, Charmy Dry Net. With 3D Dry Net na taga-absorb, taga-trap. Para sa dry feeling, Charmy Dry Net. Milyon-milyon na ang na-energize sa healthy breakfast movement with Energen. Energized at work, energized in school. Kaya sali na sa healthy breakfast movement. Healthy breakfast araw-araw. Happy birthday, Lucky! Mas party ang karawan with the new Selecta Birthday 3-in-1. 3 flavors. 99 na. For wound infection, I use Fusidin. It's clinically proven. Fusidin is a powerful antibiotic. It's fast-acting, deep-penetrating, and helps prevent bacteria from spreading. Fusidin. Kasi nakakarte yung bata niyo pa niya. Hindi nila. Happy Nasa Lord. kanya lang. Wala na sa Buti na iba. lang din. Advice ni Marian, Yung gawin na po. worries. Dapat, look at this deal. Safe. Naigo mo kung tuloy inanit ang bata. Gusto. Trusted ng mga nanay. Kita pa. Kung well consistent Dapat ang nila binigay ko sa natulog. family ko, nagagawa ko Yan lahat. ang Alam mo, pinangin. a wife, Buang gigan. sa career, Ang gigan. at Buang. kaibigan. Ang So, kalayo ba? Ang Hindi kalayo ako ba? Ang pagka... Treat yourself. Lead the way. Game changer naman. Ipinakikilala, new and improved Surf. Ngayon, with more active whiteners para sa mas mabilisang igis Lang din. at bango boosters. Perfect. Kaya walang kasing bango. Pewi. New and Photo. improved Surf. Di maasang kanin, pwede umansa. Dadaputin, number 8. Haluan ng isang kutsaritang Come on. ng suka o puno ng sinain. Ang alsa ng kanin. Solid salt and tips. Nakakabilib. Kinder Joy has 3 things in one. 1. Delicious milky and cocoa cream with 2 crispy wafer balls. 2. It's fun and sparks imagination. 3. It's always a joyful moment. Kinder Joy, now with 19 new toys. Pagpili ng sabukan dito, para sa akin, wala nang hihigit pa. So, pantay sarado ang pamilya ko sa germs. Mabango na, may cleaner pa. Kaya ako at ang pamilya ko, 100% iwala sa Bioderm. Kaya sali na sa pamilyang Bioderm ang ITI. Don't tell us it's too messy, too risky.